Good morning friends. Ang topic po natin ngayon ay about kay Albuca spiralis. O ngayon lang uli ako nakapag-blog dahil malamig na. Autumn na po dito sa amin kaya mag-aano na ako, magnaglipit na mga halaman, ipinasok ko na yung mga halaman na hindi nabubuhay sa taglamig, pagwinter. Kaya medyo ba maraming trabaho, naglinis ng mga garden, kaya, ayun, medyo, wala ko sa mood na mag-vlog. Uh, ngayon, nakita ko po ito ngayong araw na, eh, kahapon pala, nakita ko po ito, ganyan, nagulat ako, kala ko patay na ito. <laughs> ito po ay, si Albuca Spiralis, ayan, may bulaklak po siya, sabi ko, bakit ang bango dito parang may vanilla sa, ano, sa kusina ko. Dito ko kasi nilagay siya. Dati kasi, buong summer, nandoon siya sa south facing window sa bahay ko. Tuon siya, pero bihira ko lang talaga siya didiligan. Once a month lang talaga. Ngayon, nilipat ko siya dito sa north south, uh, north, ah, uh, side ng bahay ko na walang liwanag lang ng ano, ng araw ganyan, kasi may mga heater kami, ayoko na ano siya, ma -ano sa, masunog ba sa hita, sa init. Kaya nilipat ko siya dito. Kagabi nakita ko siya, sabi ko ang bago dito sa lugar na to. Nakita ko biglang may, hoy, tada, <laughs> may bulaklak siya. Okay, ang pangalan pala niya ay si Albuka Spiralis. Nabili ko siya dito sa garden center na malapit sa amin. Da, ang presya talaga dati niya, 350 sa, sa pera natin. Ngayon, nakita ko siya sale. Bali, 150 na lang. Sabi ko, hindi ko naman alam na ito pala ay isang, ano rin pala, succulent. Ngayon, nagandahan ako sa kanya dahil, kulot ba? Eh, ang lola kulot ang buho, kaya nakita na ako dahil kulot siya. Yan, yan, mga kulot yan. Yan, umiikot siya ng ganyan. Eh sabi ko, okay, ngayon ko lang to nakita, hindi ko alam na succulent din pala to. Binili ko, kasi cute ba? Tapos hindi ko alam kung anong klase siya, kung anong pangalan niya. Ngayon nag-research ako, ito pala ay eh, si Albuca Spiralis. Tawag nila si Sizel. Pamilya siya ng asparagus. Asparagase, <laughs> tawag ba dito. Siya ay from Africa at saka sa Arabian countries. Doon talaga siya. Ngayon, pag ano, pag uh, summer, nasa dormant period siya. Pag winter pala siya buhay. Yan, nasa growing season siya. Tapos, para pala siya, para kumulot yung buhok niya, kailangan niya ng maraming sikat ng araw. Para ito kumulot ito. Ito mga yan sikat ng araw. Ngayon, ang ano niya, <coughs> ang bulaklak niya, nag, nagbubukas lang tuwing umaga sa madaling araw, yung yes, sa morning lang, bubukas siya. Tapos, ang amoy ng ano niya, eh, parang banilya ang kanyang ang amoy ng kanyang bulaklak. Parang banilya, ayan. Hmm. Tapos ang pag-ano sa kanya ang ang care tips na masasabi ko lang sa kanya gusto niya ng sunny tapos ang soil niya cactus soil with pumice tapos ang watering niya uh, once a month lang talaga sa bagay once a month din lang ako magdilig tapos uh, ang summer niya dormant siya pag summer ilalagay mo lang siya sa sa shade or partial sun lang kailangan niya. Ayaw niyang nauulanan lalo na kung nagtumutubo pa lang ganyan. Mabubulok ta, mabubulok siya. Ang ano niya, ang pag kailangan pag tinanim mo siya kapag mukha dito para siyang sibuyas ba. Yung sibuyas ganyan. Pag mo siya ilulubog lahat, yung kalahati kailan nakalabas to, ganyan. Kaya nung nabili ko siya, nakalabas siya nang ganyan, ganun yung ginaya ko na rin lang. Ayun. Di, ang pag-fertilize sa kanya, tuwing ano lang, in autumn kasi nasa growing season na siya. Kailangan niya lang temperature ng sa so winter, 10 to 15 grad. Pwede siya ma-propagate lang siya ng about, sa seeds. Kung halimbawa ito natuyo na yung ano niya, bulaklak niya, yung meron siyang buto dyan. At saka ano, yung mga sibuyas niya, yung Uh, daughter onions niya tawag niya dito sa atin. Ewan ko niyan. Basta alam ko sa German, ano yan, doctors weevil tawag nila. Kaya minsan nalilito ako. Sa Tagalog na iniisip ko nalang. Yung halimbawa, yung sibuyas niya ng anak, yung anak niya, yun yung propagation niyan. Ngayon, ang August at saka hanggang uh, May to August, sa sunny place mo ilagay, iwasan maulanan hanggat uh, halimbawa, yung ano niya, yung yung, ano niya, yung onions niya, yung sibuyas niya, hindi pa tumutubo, dapat pag siya maulan na, kasi mamamatay siya. Tapos, pwede, after two years, pwede mo siyang iripat. Huwag mo muna siyang lagyan ng fertilizer. Tapos, pag nag, -ano na siya, tumubo na yung dahon niya, saka mo siya i-fertilizer. Kung halimbawa ba, malapit na yung mga September, October, ganyan. Oo, oh, nak nakita na ko sa kanya, dahil Kulot nga. Hello, <laughs> la kulot ang buhok kaya yan, ganyan. <laughs> Mabango siya. Tinawang cute, ba? Oh, ayan. Kaya pala siya kumukulot pag may lagi siyang naiinitan ng araw. Eh siya sa init lagi ng araw pero hindi siya lagi siya nababasa. Ang ginawa ko dito kasi next year magpapalit ako ng, ng lupa. Ituturo ko sa inyo para wala kay mga gnats sa bahay Mga mga gamu lumilipad na kung saan saan pagdasalub sa ng bahay ay rin yung mga paso dahil galing sa lupa yung mga nangingitlog yung sa, sa lupa tapos pagdating ng salub ng bahay nagliliparan siya dyan nang, nabubuo siya inilipat ko po siya dito sa ganito sa few lang yan ganyan nilagay ko lang siya wala kanya ganyan konti lang pagdilig ko kung kailan nilipat ko siya dyan mulaklak siya healthy yung roots niya ayan kanya lang ginawa ko Basta dinidiligan ko lang siya konti lang talaga. Nawag mabubulok yung walang nakababa dito tubig sa ilalim. Ganyan. Gata niya. Maganda yung sa sa loob ng bahay Ang talaga. Ayan, niya. Ayan ang mga propagation ko. Oh. Ah, dami ng ano, si Lola, daming succulent. Ito naman, ho, binago ko rin. Dadagdag ko na rin sa kwento ko, no? Ito pala, isang daon lang bibilin mo, hindi talaga yung may tangkay. Mahirap ito mabuhay. Minsan namamatay siya. Pag diniligan mo, minsan na uh, overwatering siya, umamatay siya. Kaya ginawa ko, pinaghiwalay ko siya, tinanggal ko ulit dito sa tawag doon. Hoya kire, itong tawag nito. Hoya siya. Ngayon, tinanggal ko siya dahil nilipat ko siya, pinaghiwalay ko para yung roots niya makagalaw baka baka sakaling mabuhay kanya. Ito yung may mga mga bulaklak ng aking uh, tawag doon ng Black Knight. Yung mga patubo ko yan, ito nabuhay na si Black Prince. Ayan. Ito binili ko rin siya kasi pangakapangalan siya ng mama ko si Echeveria Australia. Ayan, mga propagation ko. Ito naman din, propagation ko, ayan, tumubo na siya, mataba na siya. Si, ano siya, si si String of Pearl. Ito rin, ayan, mga propagation ko. Ito si, ah, nilagay ko, lagay ko siya sa taas kasi lagi may araw doon. Dito, konti lang araw nasa north side siya ng bahay ko yan si ano siya Echeveria Purposorum ito naman si Hope tumubo na rin Pilatupo. ayan, nandito lang siya sa kusina buti naman yung mister ko napabayaan lang <laughs> napabayaan lang yung aking hobby okay magandang araw uli sa inyo Thank you for watching. Sa susunod uli, kwento ko about sa watch. Ang dami ko kasing aloe eh, at saka um, Hawarcha. Kwento ko sa inyo. Sana nagustuhan nyo ulit ito. Wala pa kasi ako akong ano eh. Hindi pa ako maroon mag-edit ng video. Uh, papaturo pa lang ako sa anak ko kung dumating dito sa bahay. Okay, thank you ulit for watching. Bye! Have a nice day. Bye.